lagyan ng frame para hindi bumagsak sa ulo ng chip cook. Oh no! Isa pa. So guys, yan. Isa pa. Tatlong pako ang lalagay. Para matibay. Yan, tawag dyan ay Yung bracket. bracket. Para hindi Yung mahulungan ating yan. orbit. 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 Ano dyan? Orbit pan. O ceiling pa. Pangkapit ng ceiling. Sa ceiling fan. Para bago tayo matusta, kapag ceiling fan. Yung apat na screw, dapat ikabit lahat yan. Wala kayong iiwan, guys. Baka pag kulang, mahulugan kayo. So next yung ano. Screw. Yun yung wall. And then kutsilyo. Ito guys, we'll see. We'll see, si ate will see. Tanggalin natin yung DIY guys. DIY pala. DIY. Do it yourself. Do it yourself. Wow! Tama ba? Meron pa lang ano ng ceiling fan yan, magkabit. Isang oras ka magtingala.
kanina nga, 24 minutes eh. 4 hours. Sigurado yan, nagkabit ka, leg mo, stiff-neck na. So, ikabit yan guys, yung mga screw, 3 screw yan. Yan. Kailangan mo ulit ikabit, lahat yan. Oh, next naman yung LEC niya. Yan, kakabit niya. And then itong lock, guys. Sigurado nyo lang guys na higpit ha. Baka tumama sa ulo nyo, makalbo kayo pag na. And then guys, ito na yung ating Astron. Baka naman. Kailangan yung pangalan katapat. Center. Lock na guys. Para di maglipad guys. Be sure. Okay guys. Parang hindi na malalaglag guys. Iba na ba? Saan yun? Ano yun? 2.5 na lang? Ilan? Toy? Umbrella nail dyan? Yung number 2.5 yung nasa unahan toy? Kasi yung dos, konti na lang yun. 1 kilo. Lagyan yun ng electrical tape. Yung pinagdugtungan ng kuryente.
So yan lahat may screw. No. How many times? Ano yung blue sa taas? Yung red sa baba. So yan guys, nakabit na ang plug. O, isasaksak na natin at na matry. Walang sabog. 1, 2, 3. Success! Bayad ka na, 1,000. Ang wire pa. Oh my God.